minahal po subscribers, no, mga viewers. Hello po, sabayan nyo kaming puntahan namin yung kaibigan namin dun sa bukid Sa Tabayho. sa Tabayho guys. Tabayho ta ha, sabayan nyo kami mga ka-idol. Puntahan namin ang best friend namin, no, sa kabukiran. Shout out kay Dayan Lipon. Shout out sa iyo. Kumusta mo diha mga tribo kawakwak? Shout out sa lahat ng mga viewers, mga subscribers, mga minahal kong subscribers. Sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon. Sana po ay nasa mabuting kondisyon ang iyong katawan, ang iyong pangangatawan ngayon. Sana ay healthy kayo araw-araw, makondisyon palagi yung katawan nyo. Kailangang araw-araw tayong magpapasalamat sa Diyos na para malikay ta sa mga peligro, mga daotan o makadawat tag grasya. Pasalamat sa sa Ginoo matag adlaw sa mga grasya nga nadawat nato. Okay. Thank you kayo, no, mga subscribers, no, mga minahal kong subscribers. Salamat kay tanan sa mga nag-like, sa mga nag-share sa video. Thank you kay tanan sa inyo mga supporters. Salamat kayo, no, mga subscribers. Mga viewers karon, no, nga nagtanaw, sabayan nyo kami ha. Punta po kami sa bukid. Medyo malayo-layo pa yung kabukiran mga ka-idol o mga katribo kawakwak. Ito na po si Super Batman, nag-ride ng motor, nag-drive, oh. Dakop ni, may dakop. Pulbaan ko na. Wala tayong license. Magpa-renew pa ako sa lisensya ko. Mayroon po tayong license pero kaso lang expired na ang license natin, pero shout out sa lahat ng mga motovlog, no. Shout out po sa inyong lahat, mga ka-idol, mga kasangkayan ko, mga ka-tribo kawakwakan. Kung mag-drive kayo sa motor, hinahina lang itag padagan ninyo, no, kay lisod kayo sa tanan ba, simbakog madisgrasya ba. Sos kuyaw dyo kayo sa tanan ni Angdan. Ang kaning pagpadagan na to, di kita mag-overtake mga katribo, kay abi ni mo god. Abi ko ninyo sa tinuod lang, ang kaning overtake maorgir ni kasagaran nga madisgrasyahan sa tao. Kanang kusog ang padagan nya mo overtake ka, alanganin nga pag overtake wala sa lugar, mo overtake bisag naay kasugat mo na nga inig overtake na naay kasugat, alanganin kayo, piti dayon. Unya sa resulta ikalamba, mauwaw na ta mo bangon kay wa na nangabali na. Muna lisod kay tanan mga katribo kawakwak, kay padisgrasya simbak ko maagyod mga pangos na tarya, mga bagnos karsada. Muna nga hinahinay lagi tagpalagan ni amping-amping ra kita ba, kaya gawa sa magamping ampo sa tas Ginoo nga sa ato ang pagpadagan, sa atong pagbiyahe malikay ta sa mga peligro, mga daotan, mamalikay ta muna tawag kita sa Ginoo. Kay di man gud naton matag-an gud ang ato ang pagbiyahe bidaw sa kadalanan, di na gyud ato matag-an mga katribo.
nga ang disgrasya kalit-kalit lang muna nga kinahanglan nga magampo kita nga malikay ta sa tanang mga peligro, ampo ta sa kahitasan sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, ani ra na siya mga katribo, no? Di kita makalimot sa pagampo sa panahon nga magbiyahe ta aron mahalikay ta sa tanang mga peligro. O kurbada kay mga kaidol, no? Oh, ito pong motor namin, no, parang helicopter po. Ito po ang motor namin, ha. Grabe. Pwede magamit mo sa dagat, pwede magamit din sa ano, sa lupa. Panglupa, pang dagat. Dual purpose tong motor ko mga kaidol. Pwede pang dagat. Pwede rin magamit sa ano, sa lupa. Guys, kung tayo po yung among vlog guys. Oh. Kung daw magkaloy guys. Oh, Ay, ipajika sa inyong kwarta guys. Ay, tabang naman mga po guys. Oh, salamat kayo. Pohon, ang makadaghanan ng subscribers ay kabalakan at kay mutabang kita sa mga tao nga mga pobre pod ba. Pareha po sa tuwa pod ba. Pobre rasad. Natural way tao nga dili magampo nga makatabang ta sa tuwang isig kapobrenad. Kay kitang tao na magampo sa tanga malipay biya sa tanga makatabang ta sa mga tao nga pobre nga parehas rasab sa tuwa pud ba pobre na ug natay grasya nga madawat atong ihatag sa ila. Share lang gud sa mga grasya nga madawat. Puhon kung kaluy-an ta kung ma-monetize ta puhon sa YouTube. Hatag-tag kuan diha sa mga kababayan nato nga mga mahirap, tulad din natin po, mahirap din po tayo. Tutulong tayo sa kapwa natin mahirap kapag dumating na ang panahon na marami na tayong subscribers. Dahil sa mahal na bilihin niya yung Someday, bigas. pohon. Dahil sa mahal na bilihin niya yung bigas, hindi na makaya yung mahirap mabilhin niya yung bigas 1 kilo. Oo. Kaya kung may awa kayo, tulungan natin sila. Oh, tulungan nyo kami mag-subscribe mga ka-idol. Para makatulong din po kami para sa mga makatulong tao kami sa na mga tao kailangan na mahirap. ng tulong. Pag may sahod na kami sa ano sa YouTube, tutuparin namin lahat na pangako namin na tutulong kami sa mga mahihirap na katulad namin, mahihirap din. Yan ang ambisyon namin mga kapatid. Yung matatatanda na. I-promise namin to sa inyo na tutulong kami sa kapwa namin mahirap kasi mahirap din po kami. Sahan niyo po. Promise namin po sa inyo na tutulong kami sa mga mahirap. Huwag niyo lang kalimutang mag-subscribe at mag-like. Thank you po sa lahat ng nag-like ng video namin at nag-share. Lalo na sa mga subscriber, salamat din po sa inyo. At ngayon mga viewers, thank you po din sa inyo na nanonood po kayo sa amin. Pa kanan tayo, pa kanan. Ito na po yung daanan guys, papunta sa aming kaibigan guys. Medyo malalim. Ay, laki po. Marami mga matataas na puno dito guys, oh.
Heto na, heto na. Dubi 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 du, dubi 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 dua. Wow, sarap. Masarap ang hangin dito, guys. From my band with his fingers, killing my love with his world, killing me softly with his song, killing me softly with his song. Lagi na lang tayong nag-aaway sa mga walang kwentang bagay. Lahat ng tao ay pinagsilusan niya. Alam niyang ito ay kaibigan lang, di ba? O kaibigan lang pala, kaibigan lang pala ang kausap ko kanina. Huwag kang magalit, kasi kaibigan lang pala ang kausap ko kanina. Wow, wow, kaibigan lang pala, kaibigan lang pala. Wow, alam ko na ayaw mo sa'kin, kasi pangit ako. Wow, wow. Wow. Ilang taon akong umasa at naghihintay. Naalala ka, ilang taon nilang lumipas na wala ka na. Tanawalo yung basig na sakyanan. Padayon, padayon. Bawat araw na nagdaan, inaalala ka. Ilang taon din ang lumipas, ngayong nakita ka. Okay, sarap naman, meron ka na iba. Abot namin, guys. Ilang